Morning mga ka-Bicolano. Meron tayong tutulungan ngayon si tatay na di ko alam kung ano yung tinutulak-tulak niya yung punta natin siya. Kawawa siya kasi maghapon lang siya paikot-ikot. Parang wala siyang makain eh. Kaya puntahan natin, mabigyan man lang siya ng konting tulong. Ayun mga ka-Bicolano, bababa natin siya. Titingnan natin kung anong lagi niya yung dala-dala. Ayan mga ka-Bicolano, dito na kami. Mga ka-Bicolano, yan si tatay, bibigyan natin lang siya ng tulong. Ito yung lagi niyang dala-dala. Yung one. Mga ka-Bicolano, dito tayo. Dala-dala ng tatay. Ano kaya yung mga dala-dala na yan? Basura siguro yan. Asan kaya si tatay? Hanapin natin. Parang may ano din siya oh. Oh? Ano kaya si tatay? Hanapin natin sa mga kapitbahay. Ayan siya oh, tulog. Tulog oh. Subukan natin siyang kausapin. Tay! Tay! Nahanap kita eh. Nahanap kita. Ano, kamusta? Okay lang. Ba't dito ka lagi natutulog? Sa mga pakiramdam. Ha? Sa mga pakiramdam. Sa mga pakiramdam mo? Asan yung ano mo? Yung... Nakita mo yung ano niya oh. Yan. Anong pangalan mo kuya? Eduardo. Eduardo ano? Malate. Malate. Malate? Taga saan ka? Cavite, JNA. Bakit nandito ka palagi? Wala pera. Taga, ano yung titinda mo yun? Mga damit ko eh. Ay damit mo? Bakit laging naka-ano doon? Mga ano yun. Gusto mo, palitan natin yung ano mo? Ayan. Damit. Awag. Ilan taong ka na, tatay? Okay. 60 ka na? Pero palagi ka dito, ano? Lagi kita nakikita eh. So, pero wala ka talagang hanap buhay. Asan yung pamilya mo? Nasa JNA, Cavite. Saan? Cavite. Cavite. JNA. Wala kang asawa? Nasa aga ng mama niya. Ha? Nasa aga ng mama niya. Pero may nag-asawa ka rin? Yun lang, isa lang. Ha? Isa lang. Isa lang? Iwalay na kayo? Hindi po. May anak ka? Meron. Ilan? 6. Anin? Oh, Ano babae, isang lalaki. Ano nangyari sa inyo? Bakit? Naano ko sa Bicol. Ha? Nakasuwan. Ano no? Nakasuwan. Naka? Kaso. Sa Bicol. Oo. Ano ba kayo gabi-gabi? Taga Bicol kami. Bicol? Oo. Saan mo ulit sa Bicol? Hindi, isa ano ako, JNA Cavite. GMA Cavite. Pero yung asawa mo Bicol? Hindi, Samar. Paano nasabing Bicol? Paano mo nasabi? Bicol din ang ama ko. Ang mama ko ay taga-Rio. Ay, mama mo Bicol? Saan sa Bicol? Tagala. Papa ko lang ang Bicol. Saan sa Bicol? Taga Daraga Albay. Ay, sipan mga Kabicolano. Tatay pala niya, Bicol. Oh, anong uli yung binili mo? Malate. Malate. Malate Minde. Matagal ka na dito? Oo. Anong pang-araw-araw mo na pagkain? Ay, naabot-abutan din ako dyan ng mga suki ko. Parinda ako dati ice cream dito. Ay, tinda ka? Wala na pinagkukunan ko, bininda. Oo. Ngayon, sa maghapon, ano yung inaano mo? Anong pang-araw-araw? Wala. Minsan, nabibigyan. Pag wala? Tumutulong pa kayo sa mga
Saan ka palagi natutulog? Dito. Dito lang talaga. Ilang taong ka na ngayon? 60 plus. 60 na. 1963. 1963. 63. Oo. Mali mga May ganda na. 61 ka na. Oo. Ayan, bigyan nila ng ano, tulong. Ayan. Bigyan natin si Kuya. Kain. Yan. Yan. Para meron kang makain. May surprise ka oh. Yan. Tubig oh. Tama ka? Tama ka? Video. Tama ka. Sa ngayon, bali, mabigyan ko, hindi na kayo nabibigyan. Kung ayaw mo mabigyan. Hindi ka natin mahal yun. Okay na. Tignan mo natin. Ano yun? Ano yun? Pero, ano, dito ka naman palagi. Ano? Bigyan ka ng, yan mga ka-Bicolano, kahit pa paano, nabigyan na natin si tatay na makakain. Naawa din kasi ako sa kanya, gawa ng hirap na din yung kalagayan niya. Papalik-balik din siya dito sa Service Road. Kaya binigyan natin siya ng konting tulong. Kahit pa paano, nakapagpasaya tayo ng tao.
Binigyan sa atin siya ng makakain, pera. Yun mga kabicolano, maraming salamat sa inyo. At suportahan nyo yung Bicolano Elvin Vlog. I-pindot na lang notification bell para updated tayo sa mga bago naming video. And pa-share na lang din po. Yan mga kabicolano, maraming salamat. Sana huwag niyong kakalimutan suportahan yung Bicolano Elvin Vlog. Maraming salamat.